lamyerda nga ako ngayon, pero may dala pa akong sako. Shoot, Amare, nagkaroon pa ako ng obligasyon. Sa halip na alak ang dala ko, eh nakasakong scheme coat. Nakaka-LL na kasi yung BFF ko, kaya nagpakisam eh. Napakabongga, Mare, tatambayan na sila ng butiki. Naka-highways pa nga ako, magdadala lang naman ang sako. Pero ayos lang yon dahil magkakaroon kami ng dahilan para uminom. At may dala pa akong bag kahit hindi naman nag-aambag. Uso pa ba yun, Mare? Buraot dapat ang atake. Siyempre, naligo ako ngayon dahil may lakad ako. Pero pag nasa bahay lang ako, enak-nakan ang tamad maligo. Wala naman kasi nga amoy sa akin, kundi panay butike. Kaya siguro apura palatak dahil amoy na akong alimuom. Ako pa bang mag-a-adjust sa kanila? Sila na nga itong nakikitira. Medyo tinatamad nga ako dahil wala ako halos tulog. Pero mas mainam naman yon kesa walang gising. Ering at magdadala pa ako ng pulutan dahil wala akong baong chismis. Wala tuloy kaming ibang taong pupulutanin para ang buhay ay sirain. Mas masarap pa naman sana kung buhay ng ibang tao ang pupulutanin namin. Pagka pala madalas uminom, eh nagkakaubusan din. Lulubayan nga muna namin ang chismis dahil hindi na namin kilala ang topic. Tsaka na lang ulit pag may trending na ulit. Kaya hindi kami pwedeng magkagalit-galit dahil marami ding magagalit. Masyado na kaming maraming nalalaman kaya wala dapat pag-awayan. Iyon naman eh sa amin lang at walang makakalabas. Pero wag ka, sinasabi rin naman sa mga asawa. Ganun yata talaga, Mare, mapagkakatiwalaan din naman sila. Kaya nga todo support na lang ako sa relasyon nila at baka magkahiwalay sila. Punta na nga ako sa BFF ko at may tangay pa akong sako. Gusto ko lang naman uminom, nagka-obligasyon pa ako. Ako naman kasi ang nagpresenta dahil marami akong scheme coat dito. Eto talaga sikreto ko kung bakit nakinis ang mukha ko. Basta mukha lang ang usapan, Mare, ha? Huwag kang titingin sa legs ko. Nabibilad nga sa araw kaya tinakpan ko ng basahan. Kinuha ko lang yan sa tricycle naming sinakyan. Nagko-commute na lang talaga ako ngayon dahil wala nang nagsusundot hatid sa akin. Sanay naman akong mag-commute dahil hindi naman ako lumaking may sasakyan. Abay, lumaki ko, Mare, sa nanay na palaban. Malayo pa nga lang ako, eh nagdidiwara na ako. Grabe tong kaibigan ko, door to door talaga gustong pag-deliver. Pero natuwa naman ako dahil tapos na yung kisame nila. Masyado kasing mainit, hindi na nila kinakaya. Napakayabang naman ang best ko, parang dati lang, dilaw pa yung bumbilya natin. Para tayong mga kite, kaya ang bilis nating lumaki. Shoot, Amare, paiba-iba pa yung kulay ng ilaw. Hindi ko tuloy mapigilan, ibig ko na lang gumiling-giling. Kanina lang, Mare, tinatamad pa ako, pero ito na yung happiness ko. Ito na lang talaga ang mamahalin ko dahil ang jean hinding-hindi ka iiwan. Yun nga lang, Mare, ikaw ang mangiiwan. Kaya hinay-hinay lang at huwag niyong dadalasan. Hindi nga kami pumuwesto sa labas para katabi namin yung kanal. Napamahal na rin ako dyan dahil kinalakihan ko yan. Kakaiba nga lang yung sa kanila dahil walang diaper na nakalutang. Wala rin dito yung kakilala mo kaya walang plastic.